yung kwan yan, hindi nagayatan yun. Yun lamang kwan. Haligi lang wala tayo ang agayatan. Po? Haligi lang. 4 po. Ay, Nakailan ka na? 3 pa lang po. Isa pa. Kailangan ay kwan, pabili ng gasolina. Bukas ko na lang yan ako usahin yung taas. Patutin natin yan. Opo. Dapat dito sa Palugay Kwan City na. Dini sa ibaba ay size media. Ibabawasan natin yung flooring. Pwede yung ano, ito na yung ano eh, ano? Ito na yung flooring sa rito. 4 na haligi, 4 yan. Kahit nga ano po tayo, ano? 2 lang eh. O ganun eh. Tapos yung mga pag ano, pamakuan na lahat. 4 na may pamakuan natin. Tingnan ko. 4 na 2 por 2. 4 na 2 por 2. Ay, paano apa? Ay, puputulin pa natin yun. Jis. Iya, pangaba na Jis. Jis. Sakto lang pala dito yun eh. Jis. Kaso bro pala to, puputulin. Kasi ano lang po din, 3 lang yan ano. Para magiging 8.5 lang. Kasi dapat takon mo yung kanina. Nagputo na lang sila. tinakto na sa 15. Oo.
Kahit yung pahaba tayo sana, 2 by 2 ano? 2 lang ano, pag ano na. Kaya kasi 2 din yung ano eh. Diyan lang naman yung yero eh. Yung hinapit sa iyo.